Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang nakapasok sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-like, comment dyan sa baba, huwag na rin kalimutan mag-subscribe, and i-hit yung bell para every time upload new video is updated ka! Welcome to our mukbang or eating show again, guys. Maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat. Ayan, kakain tayo ngayon ng nilagang spare ribs. Nilagang spare ribs, meron siyang piniga ko yung carrots, kalabasa, and potato. And then meron din niyang lettuce or gulay. Thank you so much. Then meron tayong grilled meat dito and then chili kebab. Meron tayong kamatis na inihaw, sibuyas with, I think, ano to? Parang yung gulay-gulay natin na green. Meron ding inihaw na sili. Tapos meron tayong tinapay dito. Ito yung pinakang rice natin, guys. Yan. So maraming salamat po sa blessings na ito and thank you Lord for giving us all the ang pagkain magpapalakas sa aming katawan sa araw-araw. Maraming salamat po. And sana meron din po kayong pagkain sa inyong kapagkainan. Samahan niyo po kaming kumain. Ayan, maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat. Let's go! Tikman ko itong sabaw ng nilaga. Tutulungan ko to sa piyanan ko yung paggawa ng nilaga. Pipindain niya yung kalabasa, tsaka mga gulay. Kaya yung sabaw niya mapula-pulang, ma-orange-orange siya, madilaw-dilaw. Init. Kasing init ng panahon. Napakainit. So, kasi may mga nagko-comment na hubad daw siya sa video. So, yan. Kailangan niya mag-t-shirt. Magdamit. Itong ating gulay. Diba? Simple shawarma. Pipz sa ano. Kasi parang matanda na tayo. Alam mo na yung lasa ng matabang. Kasi nakakaano yun ng high blood, diabetes. Sarap nitong lamb. Lamb. Masip ka. Tatanggal na dito. Yung gulay. Lamb meat pala to, guys. Tsaka atang mutong. Kapag yung lamb. Mga po yung uso ko. Aha. Aha, talaga yung sili na yan.
Inihaw kasi. Sakral. But Ito, beef. Lamp yun. Kapsa. pickles. Hindi mo kailangan ng asin. Andito na lahat. Sobrang sarap. Lambot. Lamb. Hintay ko. Malambot yan. Ang bad. Lakad pa. Favorite ko mo lang. Subay pa. Ang anghang nitong inihaw na sili. Kapal. Guys, thank you very much sa pagsama sa mukbang na ito. Ang init, tas ang anghang ng ano.
ating sili. Thank you so much for watching. Maraming salamat sa lahat ng present or sa video na ito. Maraming salamat sa panonood. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Take care and God bless. Maraming salamat. Bye!